O naganaw ka di kuya ba? Una ko baga. Makunyang ka, pig-nervyos ka? Nervous na ako. Kata. Madunar baga ko ngayon sa bloodletting. Aw madunar ka ngunya? Nya ika, sabi mo madunar ka man. Ako, madunar ko ta ako. Madunar ko ta ako. Kundi sa mga kabarangay ko, sinakob na ako. What? Sinakob na ako. Oh, may 5 na taga-duman sa barangay ko, ang nagdunar dyan. So saraw, imbis harong bag ang kukwaon sa iya, 2 bag na ang ikinuha. What? Matiti ang kidugo? Uto nga ni, nagpasalin, tanaubusan. Natitian. Natitiyan talaga. Sabi ko na yan sa iyo. Akubon mo na niya ako, kulit sana. Ikaw pala nang may sana. Grinabi man. Nali, so nervous ko siya. Oh. Natitian. Eh, matitiyan na ang ginamit na hos. So, hos naman sa gripo. Tangali. Tangali daw madali. Madali. Bako naman bagay. Sausa ko. Sausa ko na palo sa drum. Kaya na kayang kabarangay kong ito. Oh. Kasi daw ito. Ano? Susaro. Kita na madunit dumang kidugo. Sobrang tiyo na. Sobrang tiyo naman so kunya, so dugo niya. Tapos? Aday binali. Makusugon talaga. Tapos? Pero susaro talaga. Ulag-ulagon talaga. Sa kumong ko ngayon si Kuya Kaol. Tarong bag ngayon ko ano. Triple hang ngayon. Eh, natitiyan. Iritas ba ang sumata? Eh, kung maumayaw pa. Maray ka palabgam ka barangay mo. Natay ka? Dahil kasi nakaw? Dahil lamang, ni sarong taga-release. Mura lamang sa kuyang nagsakaw. Oh, no! Hamakalig di pa sa misibis. Ngunyan lugo dili nga, dahil pa ako natutusugang kidagam, manungsik na. Dahil ako makamupun nga, naman talaga. Natitiyan. Sarong kutsara na sa nandugo. Ako kayo. Ako talaga, dahil ako nag-ano ta. Di ako nagpakwata. Takot ako sa dagom. GN man. Hindi ka patatak. Ay, doon na iya. Ayun na. O, pag mauka pa ko niyan, ano ba ang kaan? Muruso. Shout out. Ay, hindi.